aquarium. Ayun, may tao. Ang ganda dito. Dubai Mall. Ayan, may isda sa ilalim. Tapos may tao. Aquarium na. Ayun. Diba? Ang ganda, oh. Ang ganda. Ganda ng diving nila. Yung diving na yan, binabayadan yan, di ba? Kaya yan, te? Ang galing-galing. Nasa Dubai Mall kami. Aquarium. Ayun, may tao. Ang ganda dito. Dubai Mall. Ayan, may isda sa ilalim. Tapos may tao. Aquarium na. Ayun. Diba? Ang ganda, oh. Ang ganda. Ganda ng diving nila. Yung diving na yan, binabayadan yan, di ba? Kaya yan, te? Ang galing-galing. Nasa Dubai Mall kami. Uy, sa taas tayo. Sa diving.